natin ang ating full mouth bridge. Ito, full mouth. So, ito yung temporary ni ma'am. Ito na yung final namin. Yan, kita nyo, may gums na. Ganda nung gums. Compact na nung. Kagandahan din dito sa kay ma'am, class 3 siya. Class 3. So, ibig sabihin, mas prominent ang lower kaysa sa upper. Open? Pero ang ginawa natin dito, maganda tong design natin. Yan, kagat. Yan, in edge to edge natin. Edge to edge. Kita nyo, kamukha na yung lower, kamukha. Yung lower yung upper, and kamukha yung gums. Yan. Close lips, madam. And smile. As wide as you. Yan. Yun, na. So, edge to edge lang kaya natin gawin. Hindi natin pwede itawid to. Pag tinawid ko to, goldfish na itsura. Sigurado. 100%. So, ang ginawa natin edge to edge. So, sabi ko kay ma'am, i-aligner sana natin to para maitulak namin to para mapaganda ko lalo yung upper. So, ito maganda naman na. Ito pa. So, yun yung ating gums. Ayos. Thank you guys for watching my videos. Ako nga po pala si Doc Sly Bucad, and goodbye.